Hi, good day mga Forex and Goldie Trader. This video tutorial is all about lot size and leverage. And one of our colleague nag-ask siya ng guide regarding on this topic. And the next clip, credit from a coach. And he can explain regarding on this topic, lot size and leverage. Natin dito is yung tinatawag nating lot size or yung volume. Dito po sa lot size and volume natin, okay, ito po yung power ng trade natin or multiplier natin ng trade para malaman natin kung magkano yung kinikita natin. Okay? Kada trade po natin, kada pip. So example po, meron tayong 1.0 lot size kung tawagin. So dito po, equivalent po siya ng 100,000 in USD. So yung 0.1 lot size po natin is equivalent po yan ng 10,000 in USD. So yung 0.01 lot size natin is equivalent po yan ng 1,000 in USD. Okay? So sa kada 1 pip po, so kunwari gumagamit na tayong lot size, so nag 1.0 lot size po ako. Kada 1 pip, diba? Kada 1 pip na igagalaw po niyan, equivalent tayo ng 10 USD. Roughly estimate po yan. Okay? So yun po yung pinaka-common. Lalo na kung Euro-USD tinitrade nyo, yan po yung computation niya. Pero kapag nagko-cross currency, kailangan natin i-convert, kunwari, GBP-JPY. So, kailangan natin convert yung profit ng GBP-JPY to USD. So, yun po yun. May konting difference. Around 9 point something po yan lagi. So, ganun po siya. Okay, so 0.1 lot size. Kada 1 pip na igagalaw po niya, is equivalent po yan ng 1 USD. So 0.01 lot, kada 1 pip po na igagalaw niya is equivalent po ng 10 cents in USD. So yan po siya. Okay? So example tayo. Pari po, meron tayong isang trader na nag-long, di ba, ng Euro-USD using 1 lot. Saan? Sa price na 1.1234. So, ganyan na lang. And then, nag-close yung trader natin. Saan? Sa price na 1.1244. So, ganyan na lang. Diba? So, dito po makikita nyo kagad, nag-long ang trader natin. Ibig sabihin, nag-buy po siya rito. So, nag-buy ang trader. And then, kung ilang pips po yung ginalawan niya, same, ima-minus natin. So, lalabas po yan 0.0010 pag minus niya. Equivalent po yan ng 10 pips. Okay? So, dito po, para ma-compute mo kung magkano na yung naging profit o naging loss ng trader, kailangan mo i-analyze yung tanong. So, dito tayo nag-buy sa price na to. So, tumaas po siya. So, pag buy at tumaas, profit po. So, nasa positive tayo dun. Profit tayo ng magkano. So, sabi natin 10 pips. Meron tayong 10 pips. Anong ginamit ng trader? 1 lot. So, sa bawat 1 pip, diba? At 1 lot na gamit ng trader, 10 USD yung katumbas. So, kung 10 pips times 10 USD is nasa 100 USD po siya. So, ganun po yun. Okay? So, next, tinatawag nating leverage. Okay? So, ano ba yung leverage? So, ang leverage po, yun yung pinahihiram sa atin ng mga brokers para po makapag-place tayo ng higher lot size gamit yung mababang kapital po natin. Okay? So, again, ang leverage po, pinahihiram ng mga brokers yan para po makapag-place tayo ng higher lot size gamit po yung mababang kapital natin. So, example, so 50 USD, sabihin mo na, 50 USD, nagkapital ka, 50 USD. Okay? So, meron kasi tayo dito ang leverage ng company namin, 1:1, maximum tayo ng 1:400. So, ganyan po siya. So, kunwari, 1:400 pinili ng ating trader kasi nga sobrang baba ng kapital. So, ibig sabihin po, minumultiply natin siya by 400 times. So, equivalent po niyan is 20,000 USD. So, which is, kung titingnan nyo po dito sa upper part, ang 20,000 is pasok dito sa 0.1 lot size. So,
nasa maximum kaya ng account nyo na yan is 0.2 lot size. Maximum po ng ating 50 USD capital using 400 leverage. So, ganyan po siya. So, same pa rin po, hindi naman natin sinasuggest na i-maximum nyo po yung paggamit ng lot size. Kunwari, bago ka lang na trader, sabihin mo na talagang bago lang po ako, ganito. Wala pa ako masyado experience, so nagde-demo account lang ako. Since magla-live account ka at mag-testing ka na sa live account, 0.01, maximum lang tayo na 0.03. So, ganito lang muna yung gagawin mong laruan. So, ito yung pinaka-recommended ko. Ako po mismo. Diba? So, iba po. Sa iba rin yung recommended. Pero ako po talaga, 0.01 maximum ng 0.03. So, one trade at a time. Pinaka-the best po niyan. One trade at a time. Para po, hindi agad bumaba yung kaya tawag natin margin level. Yung capital nyo po. Hindi agad siya masusunog o maburn. Yun yung mga terminology yung ginagamit ng mga trader natin. Okay? So, ganun po siya. So, paano naman pag nagkapital ako ng 100 USD? 100 USD. Okay? 100 USD capital ko. Tapos, pinili ko po 1:1 lang. Ibig sabihin, 1. Equivalent po yan ng 100. So, makakapag-trade ka ba? Hindi po. Bakit? Kasi, kulang tayo sa pinakamaliit na lot size na pwede po sa forex market po. So, 0.01 lot size equivalent ng 1,000 USD. So, dito po, kailangan, kung mag-1:100 ka na leverage, pasok po ito sa, so, 4 na 0. So, teka, 1, 2, 3, 4 na 0. Yan. So, 10,000. Equivalent po yan ng 0.1. So, ganyan po siya. Pero kung nag-1:400 ka po, di ba? Kung nag-400 ka rito, nasa 40,000 ka naman. So, 0.4 lot size. Maximum niya po.